Samahan niyo ako magluto ng pulutan. Magluluto ako ng special na recipe ko sa pato. Ang una natin gagawin, magigisa muna tayo ng luya. Ito parang kaldereta lang ito. Kaya lang may luya siya. Usually ginagawa namin ito pag kasi tumira ako sa sunod muna natin yung bago ang daldal. Tumira kasi ako sa isang sabungan pag-aari ng lolo ko. So ngayon, every time na may talunan na manok, minsan binibenta, binibili namin, ngayon niluluto namin para sa ang tinatawag namin noon Bombay ang tawag namin, yung pagkaluto, Bombay. Pero hindi siya Bombay. O, sunod muna natin yung ating sibuyas. Pero ang style nito, para lang siyang kaldereta. Kasi meron din siyang tomato sauce, meron din siyang liver spread. Kaya lang meron siyang luya. Yung luya kasi may kick siya eh. May kakaiba siyang kick. Kaya try nyo subukan. Masarap ito. Ngayon medyo luto na yung ating bawang sibuyas luya. Ilalagay na natin yung ating pato. Medyo iprito-prito muna natin hanggat mawala na yung dugo nung ating pato. Ayan muna natin. Isang pato yan, binili ko sa Costco. Naka-sale siya $18. So maya-maya babalikan natin. Hayaan muna nating medyo maprito-prito siya. Ngayon, ito na. Pwede na to. Maglagay na tayo ng mga rekado. So ilalagyan natin siya ng tomato paste, 2 tablespoon. Sayang itong nakadikit. Kung napapansin nyo, nagtubig siya. Ewan ko bakit ang mga manok ngayon, pato, nagtutubig na sila. Hindi mo na kailangan maglagay ng tubig at magpo-produce na sila ng tubig. Pagkatapos niyan, lalagyan natin ng pineapple juice. Ito yung magpapalambot. Palalambutin natin siya sa pineapple juice. And then Sprite. Sprite ang pinatutubig ko. Lagyan na rin natin ng ground pepper. Kasi matagal itong palambutin eh. And then yung ating Silver Swan soy sauce. Haluin natin. Ito, palalambutin natin to. Maybe 1 oras.
Alam mo naman ang mga pato. Matitigas ang mga to. Okay, babalikan natin after 1 hour. Tignan natin maya. Check muna natin. Baka sunog na sa ilalim. Pag lumalapot na yung sabaw niya pero matigas pa, pero para pa siyang bato, oh. Matigas pa. Hinaan na lang yung yung kalan. And then lagyan na natin ng sili. Yung sili ko dry. Kasi dito, pag bumili ka ng isang pack, sigurado masisira lang. So ang ginagawa ko, dinadry ko siya. And then pag naluto naman yan, magiging parang fresh na rin eh. Magiging soft na rin yan. So takpan natin uli, babalikan natin mamaya. Hinaan na lang natin yung ating kalan ng medium. Okay. So balik tayo after I think 30 minutes pa. Check natin. Ngayon medyo malambot na. So ilagay na natin yung ating patatas. Then takpan natin uli. Check natin. Oh. Luto na to. Tingnan nyo, nasusunog na siya. So, ilagay na natin yung ating liver spread. Ako, hindi masyado yung liver spread ko kasi didikit ito eh. Kalahating liver spread lang ang nilagay ko ah. Ayan, pakuluan lang natin. And then, sabay na natin yung ating bell pepper. Yung bell pepper ko, ginagamit ko to sa salad eh. Kaya multicolor yan, sweet yan. So, paglagay ng bell pepper, patayin na yan. So, ayan yung ating special recipe ng pato. Ngayon, luto na yung ating pato. So, kukuha na tayo. Ito yung ating magic plato. So, yung ating wow. Ito na yung ating malakalderetang pato. Thank you for watching.